welcome back to another vlog, and I am sorry kung hindi ako nakakapag-publish ng any content this week kasi ever since 9-9, ever since nilaunch ko yung sticky notes ko, like every day 50 plus yung order sa shop ko. Like I am super thankful, pero nawala lang ako ng time na gumawa ng content and kasabay pa yung mga work ko for Instagram and posting. So, I am so sorry. So, for today, ito muna yung content natin ulit, Pack With Me. Pero hindi na siya yung Pack With Me with all the ASMR and stuff. Kasi gusto ko naman maging lively itong vlog natin. Like, hindi lang yun. Okay? So, magpapack ako today. Maaga pa, 5 p.m. Pero actually, mamaya na lang kaya. Kasi, binabaan ko na yung cut-off ko. Or inagahan pala. Inagahan ko na yung cut-off ko, 6 p.m. na. Kasi kapag 9 p.m., lagi ako napupuyat. Minsan natatapos ako ng, nakikita nyo sa vlogs, diba? Mga 12 na, almost 12. Tapos, syempre, kakain pa ako, maliligo pa ako. So, nakakatulog ako mga 2 o'clock na ng umaga or 3. And super puyat ako, super unhealthy for me. So, inagahan ko na yung cut-off ko. Ooh, nice. Wait lang. Mag-chat muna ako sa Shopee. Kasi may nagpapa-cancel ng order. Okay, because I have this something. Alam niyo, di ba nagbebenta ako ng pre-love ko sa Instagram? And then, meron akong Shopee checkout for that. And kapag Shopee checkout, 5 pesos lang yung listing na nakalagay sa Shopee. So, nakalagay dun sa listing ko, 5 pesos lang. And right now, kasi available pa yon or nilagyan ko pa siya ng stocks. Kasi, itutuloy ko pa yung pagbebenta ng pre-love ko. Parang last batch na lang siguro. So, chineck out ni ate girl yung for checkout ko lang na listing. So, dalawa yung in-order niya actually. Dalawang quantity. Tapos, minessage ko siya. Sabi ko, hi ma'am, sorry, pero for checkout lang po yung na-order nyo. Wala akong actual item for that. For checkout lang po. Tapos, hindi siya nagre-reply. Kasi kapag ganun, wala nang cancellation button sa akin and wala na rin cancellation button for the buyer. Ang daming binago ni Shopee actually, sobrang strict niya na. Ayun, sabi nung Shopee, ano daw muna, pwede namang hindi ko siya i-ship and automatically magka-cancel yung item. But, pag ganun kasi, may penalty ako. And then, kapag kinancel ko siya, pinindot ko yung cancel button, mape-penalize din ako. So, sabi ng Shopee, basta mag-confirm si buyer na ika-cancel niya na yung order niya, okay na yon. Ka-cancel nila yun nang wala akong penalty kasi okay naman kay buyer. So, anyway, ang dami nating orders today for Shopee. We have 55. And then, for Lazada, 10 ata. Alam niyo ba, sobrang nakaka-disappoint. For example, this one, ito, isa to sa mga na-return. Hindi to na-drop off ni Kuya Ener kasi hindi siya ma-scan dun sa drop off. Kasi nga, canceled na siya talaga. Nagulat ako, tinawagan ako ni Kuya Iner ng umaga. Siyempre, tulog pa ako ng mga alas 9, alas 10. Sabi niya, Chay, hindi ma-scan. Pa-check naman ako. Pag-check ko, canceled nakalagay. So, yeah, kung sino ka man. Oo nga, nasa akin ulit yung items. But yung waybill ko, this is like 0.20 cents. Yung packaging ko na parang 50 cents. And then yung packaging, yung mailer ko pa sa loob, magagamit ko pa yon. So, yeah. So, ito lang dalawang packaging. Kasi, with sellers, guys, sinasabi ko sa inyo, binibili namin lahat ng packaging. Okay? Lalo na ngayon sa Shopee, hindi na libre. JNT na lang yung nagbibigay ngayon, Gogo Express, yung Ninja Van. Pero, in-off ko na kasi yung Gogo Express, yung Ninja Van sa akin. So, yeah. In my case, JNT na lang may free na pouch. So, as much as possible, if you order online, wag nyo nang ika-cancel. Okay? Make sure na sure kayo dun sa order nyo before nyo i-cancel. Anyway. Hello! So, right now, gumagawa lang ako ng labels. Logo labels ko. Kasi, naubos na yung isang roll ko na ganito. Kapag nauubusan ako ng ganon, hindi ako nalulungkot. Natutuwa ako kasi ibig sabihin marami akong orders. So, this printer is actually different from the waybill printer na ginagamit ko for waybills. Pwede nyo rin ito gawin, of course, sa waybill printer nyo. It works din. Thermal printer din yun. Pero ito kasi, syunga-syunga ako. Ito yung una kong nabiling thermal printer. Hindi ako nagbasa. Natuwa lang ako sa itsura niya kasi ang sleek niya, ganon. Hindi ko nabasa na hanggang
Hanggang 80 mm lang yung kaya nitong printer na to, yung width. Eh, di ba yung waybill printer, 100 mm? So, hindi kasya dito yung waybill. So, inisip ko, ibenta ko na lang siya. Pero walang bumibili kasi nga, hindi lang ako pagpiprinta ng waybill. So, ang ginawa ko, para dito na lang sa mga logos ko. Para mas madali din, since mas manipis siya, mas madaling pagprintan, madaling hawakan. Basta mas madaling magprint ng mga logo labels dito, ng mga maliliit. This is so much faster. Ilang pieces ba kapag 60? Tinan mo yung binibenta ko na ganito mga thermal, hindi ko alam kung ilang piraso. Meron akong holder nito, yung nasa likod, yung ginagamit din sa mga waybills. May ganung holder ako pero tinatamad akong kunin. So lahat ng printer natin gumagana right now, ano? So, ang weird nitong cortina ko kasi diba nakalagay na siya dyan. Tapos nag-iba na yung kulay kapag nag-vlog ako. Parang medyo cool tone na siya. But this is my breakfast today. Actually, ito yung lunch and dinner ko kahapon. Pag nagsasaing kasi ako ng adlay rice, ito, 2 cups lang, pero sobrang dami niya na. So, para hindi siya mapanis or what, para maubos ko agad, inuulit-ulit ko yung food ko. So, ito yung food ko, kimchi rice, pero ginamit ko adlay rice, egg, and some spam. Pero actually, hindi siya spam eh. Prime to. Yung prime luncheon meat, same as spam. As in, magkapares sila ng lasa ng spam. Mas mura lang yun. I'm doing my planner. Anong oras no? Mag-11:30 na. Ngayon ako bumangon. Fill up tayo ng ating for today checklist. At anyway, kailangan kong lumabas later. Actually, kasi meron akong return sa JNT branch, malapit dito sa amin. Kasi kapag yung JNT, hindi nila pinipick up yung items ko today. Kinabukasan, pinapadrop off ko na sila dun sa JNT branch. Para lang hindi ako malate sa mga shipments ko. Kasi nung last time, nag-penalty talaga ako kasi hindi nila pinick up ng 2 araw. Actually, it's very exciting this September. Kasi may narinig ako. I don't know if I can say this. I'm so sorry. Pero maglalabas ng laptop yung Realme. May laptop yung Realme. And I'm very excited na makapag-laptop ulit because nahihirapan ako pag nag-inventory ako. Siyempre, pag nag-inventory ako, diba, paper kasi yung PC ko nandito. I mean, yung iMac. What the freak? Nag-play yung Grey's Anatomy, kinabahan. Okay, it's another day in Ate Lulu's life. So, for this day, to end this vlog, I'm gonna do a little haul.
I'm gonna share with you this top, okay? This is 99 pesos. Na-share ko na to sa stories ko, so kung nabasa nyo na doon or napanood nyo na pala. Hindi ba ako nagbe-breakfast? So, yung utak ko, wala pa sa alignment. But, 99 pesos lang tong top na to. Okay? Look at it. And then, pwede mo siyang suotin ng 3 different ways. You can wear it like this, like yung scallop type of parang bikini. Pero, wala siyang pad ha. Tela lang siya. Naka-nipple covers ang sa loob. You can wear it like that. Or, you can wear it like this. You can wear it like this. Yun na uso ngayon. Or, you can cross it like this. So, there's 3 different ways. I think meron pang iba. Baka may ma-discover pa ako. Pero for now, yun yung napapansin ko. And I want to wear it like this na lang. Para hindi siya masyado mukhang bikini. Hapon pumunta ako sa Typo, yung stationery shop sa Trinoma, and naka-sale sila. Nakuha akong notebooks. Etong notebook na tong malaki. This is nice. Makapal siya and meron siyang mga dividers. And then yung dividers niya, pockets. Sis, may pockets. And then, this is 399 pesos isa. Isang ganito. But, naka-sale sila 3 for 400. So, nakakuha pa ako ng isang notebook and then may isa pa akong nakuhang ganito kalaking notebook. Binigay ko sa kapatid ko. So, that's 3 for 400 pesos. Parang sa lahat ng notebooks nila, ganon. So, ang ginawa ko, bumili na ako ng dalawang malaki na ganito para sulit. Di ba? And I also got this package. Alam ko, ito yung bago ng Detail. And sobrang satisfying niya kasi sobrang sakto siya sa box. Sizzy! Ang cute! Okay, so this is the new Jelly Juicy Jelly Lips. So, meron tayong Jelly Lips Lip Care and Lip Plumper. So, ito yung lip. Kita niyo ba? Ito yung lip care and we have the lip plumper. So, ito try ko na lang to sa isang video in the next week. Anyway, we have another one. This is from Kind Beauty. Yes, Kind Beauty is back. Nakalagay dito. Ito yung kanilang Head in the Clouds Collection Volume 2. Yung unang launch nila, yung Head in the Clouds Collection Volume 1. Like, favorite, okay? One of my favorite brushes. Kasi sobrang lambot ng brushes nila. Like, in the clouds talaga. So, ito yung Volume 2. Meron siyang 6 face brush at saka isang eye brush. Yung una kasi, parang 10-12 pieces ata yun. Looks like this. Guys, this is 790 pesos. Sobrang sulit, I'm telling you. If bago kayo sa makeup, I suggest you get the Volume 1 kasi mas kompleto yun. Sis, look at it. Look. Lastly, for this haul, guys, bumili ako ng beddings sa Lazada. Ang ganda niya. Gingham yung design niya. Kinuha ko to in beige para very neutral lang tayo, diba? You know. But, the disappointing part is 3 pieces lang to. Isang sheet for the bed. Hindi siya fitted sheet eh. So, hindi ko masabi. Parang ganun. Fitted sheet. Pero, wala siya nung garter sa paligid. So, hindi siya fit. Gets niyo ako? Parang siyang tela. Meron siyang duvet cover, yung pang-comforter. Kaso, isa lang yung pillowcase. Isa lang pillowcase niya, sis. Dalawa yung pillows usually kapag mga bedding set, diba? So, yeah, that's kind of disappointing. And medyo mahal din to. But, ayun, if you want to check this out, yung mga ganito mga designs, mga minimalistic designs, lalagay ko yung link down below. Marami pa sila doon. Ito lang yung kinuha ko kasi ganyan yung trip ko ngayon. So that is it guys for this video. Thank you so much for watching and thank you for supporting my first launch. As in, hindi nagsa-stop yung orders talaga. Like, everyday nakakakuha pa rin ako ng orders dun sa sticky notes. So thank you guys so much for supporting me and my Switchcraft baby. So ayun, thank you guys so much for watching and I will see you on my next one. Bye!